Gold more earning, beautiful people of Rabbit World. Bound to Nueva Ecija. Time check, 6 a.m. mga ka-Rabbit Tank. Samahan niyo po ako mag-deliver po sa Nueva Ecija, and at the same time pupuntahan po natin ngayon ang quarantine facilities po ng ating pong mga import rabbits na darating. Samahan niyo po ako. Ayan mga ka-Rabbit Tank, nakarating na po tayo sa Nueva Ecija. Inabot na po kami ng lunch dito, kaya magla-lunch po muna kami while waiting sa importer natin. Ayan mga ka-Rabbit Tank, nagutom po kami ni Angket. So dahil hindi po natin kabisado ang kanya pong farm, waiting po tayo ngayon dito sa pagdating nilang mag-asawa. Ayun mga ka-Rabbit Tank, nakakakita na po ako. Nakakakita ka na. So ayun mga ka-Rabbit Tank, nandito na po tayo sa Rainier Rabbit Tree. Bago tayo, tingnan po natin. So ito po ang quarantine facilities po ng ating pong importer na si Rainier Rabbit Tree. Dito rin po natin isi-set up ang ating pong mga delivery na cages. Video ko para masama ko sa vlog. OMG. Hindi ba masyado mainit dito? Ayan, si Mr. Rainier Rabbit Tree. You say hi to my vlog. Anong design ito? Dito ko pinalagay yung mga cages mo, dito ko nalagay. Baliktaran siya. Baliktaran siya. Papasok. Ito yung mga anak. Yan. Tapos Okay. dito yung mga earrings ko. Uy, ang ganda naman nito. Ito, Ba't ang daming katol? Malamok. Malamok. Ay, ba't hanggang gabi ba nag-tatrabaho kayo? Hindi naman. Wow. Magkano ka mo sa ganyan? 600? 100. 100. Grass feeder ba to? Ano to? Feeds lang. Social. So, ilan ang capacity nito? Lahat ng sa'yo, 350. 350? Kasama yung sa'yo. Oh. So, dapat matapos ko mga yung Friday kasi bubuin na lang yun. Dati kasi itong piggery. Piggery. Ginawa namin ng fingerling. Ito naman, fingerling. Sabi ko, biyakin na natin. Pero yung mga rabbit mo, di ba nandun sa bahay mo? Malayo ba yun? Pera. Malayo pa rito. Ayun, maglalagay ako doon ng electric fan sa... O parang mainit siya. Hindi, pag binukas ng to, hindi na. Industrial. So lahat yan nakabukas. 24/7. Hindi, pag malamig. Ito kasi lalagyan pa to, dalawa pa. Oo, puro electric pan, ano? Cold room ko. 4? Lalagyan ng aircon para sa mga box. Okay. Anong size nito? 2 by, 2 feet by 2 feet. Okay. Ay, 4 by 2 by 4. So yung ating ilan ba yung darating natin? 100 ano ba yung ilan lahat yun? 150. Wow. Saan mo ilalagay 35 ko? Dyan sa medyo malamig-lamig dito. Hindi malamig po dito. Okay. Ito lang pero may mga electric ko naman nalagyan ko. Ilang cages yan? Yun? Oo. 120. 120. Or 120 holes. 120 holes, di 60 cages. Hindi, ano siya? 30. 4 eh.
Ah? Di ba 4 siya? Oo. So 120. Halika, sunod tayo sa kanila. Hindi eh. Tinakpan niyo pa na yung ano. Yung hangin. Ah, grower cage pala to. Andun ang aming cattle bank. Ano yung mga nakasako? Ipa. Ah, ipa. Inaano mo yung ipa? Dati kasi yung Becky Duck. Dati. Ah, okay. Dati may fish pan ko na dito. Hanggang ngayon, wala na muna. Yung puno po doon, ang pinakadulong puno, hanggang doon pa doon. Aba, may kubo ka pa pala dun, no? Dati kong fish pan yun. Ah. Aray ko. So ito po mga ka-Rabbit Tank, under renovation po ang kanya pong quarantine facilities while waiting po sa ating pong mga import. According po kay Rainiel Rabbit 3, 350 heads daw po ang po pwede pong magkasya po dito sa kanya pong ginagawang quarantine facility. Ayun. Ayan, medyo matanda na po, mahirap na pong humakbang sa mataas. Ngayon naman po mga ka-Rabbit Tank, binababa po natin ang ating po mga cages na dineliver po kay Rainier Rabbit 3. Collapsible po lahat ito. So according po sa kanya mga ka-Rabbit Tank, ibubuo po natin yung isa para magkaroon po sila ng pattern o susundan. Para ho yung the rest of the cages mabuo nila. So, ayun nga po mga ka-Rabbit Tank, nag-order po tayo ng mga ilang perasong rabbit sa Indonesia at ang ating pong importer ay ang Rainier Rabbit 3. Siya po ang magka-quarantine po ng ating pong mga rabbit dito po sa Nueva Ecija. So, waiting po tayo na dumating po yung ating pong mga import and dito rin po sa lugar na ito natin dadalawin ang ating pong mga rabbit. So ayan mga ka-Rabbit Tank, ganyan po tayo mag-deliver ng mga collapsible na cages. Lalo na po kapag malayo ang lugar. Naka-dismantle po lahat. And then pati po ang frame na gamit po natin sa complete setup ay naka-dismantle. And of course mga ka-Rabbit Tank, complete setup po tayo. Meron po tayong black hose, nipple drinker, and then yung ating pong J-feeder. Again mga ka-Rabbit Tank, pwede po kayo mag-order ng cages lamang and or complete setup. Ilabas mo na lahat para mabilang. Ayan, double check po tayo. Ayan, by this time mga ka-Rabbit Tank, binubuo ni Uncle ang isang cage para magkaroon po ng pattern ang Rainier Rabbit 3. Ang gamit po natin ditong pagbuo ay ang M-clip. Oh, sa marketing namin niya, Rabbit Tank buuan, Rabbit 3. Ayan mga ka-Rabbit Tank, pagawa na po kayo sa amin ng cages, pa-deliver na po kayo ng cages. We deliver nationwide po nang naayon po sa ating pong mga shipper cargo. 2x4 double hole with grass feeder, plastic matting, and provision for J feeder. And of course mga ka-Rabbit Tank, meron din po tayong 2x3 double hole with grass feeder, plastic matting, and provision for J feeder as well. Meron din po tayong 4 doors na 2x4. Meron po siyang grass feeder sa front and meron din po tayong grass feeder on top. Of course, with plastic matting and provision for J feeder. Ito po yung ating pong grower cage. Ito may vlog. Ayun na. Hello! Ito ka na po isa pa. Ayun, no? May dalaga na.
Ayun mga karabiteng, after po natin dito, dadalawin po natin yung mga rabbit, the Rainier Rabbitry sa kanya pong tahanan. So lilipat po tayo ng lugar. A few inches later. Ayan, so pinaunlakan niya po tayong makita ang kanya pong rabbitan sa rooftop. Hindi ba nakagat to? Aray. Ay, ito na pala. Madami-dami din, ano? At least rooftop. Ito po yung ano. Yung LC. NJ. Mainit eh. Ito yung import ng LC. Laki. Ano po? Hello. Puro import na to, sir. Mga karabiteng, ang karaniwang pong alaga ni Rainier Rabbitry ay from Jurakill line. Ito po. Ah. Yan po yung bigyo lang yun. Ganyan ang Jurakill line. NC. NJ. Ilang buwan na to? 8 to 10. Audio po. Daw to lahat. Ito back. Nagtatai yata siya, oh. Ano siya eh. Magtutuyo years na yata. Wala na yun. Tanda lang. Marami na naging anak. Ayun po yung ano. Trianta. Ito po. Yung brown po. Ayun yung red po. Pag mga anak pala, ganito na lang, oh. Ayun yung Trianta. Meron siyang ano. Kompleto pa lang po. Meron siyang, ang tawag dito, parang ano, lagay ng nest box. Ngayon nandito na siya. Ginawa po na to. Buksan ba to? Hindi po. Hindi. Anak ko siya. Ay, may anak pa. Ito yung box na ano eh. Box. China, no? Electric pan na lang, ano? Para presko. Ayun! Mga karabiteng, andito na po tayo sa Rainier Rabbitry. Si Uncle, oh, fanatic talaga sa ano, oh. Ano yung... Trianta. Ayan po, ang... puro po ito, pure. Jurakill line. Ano, pabalik yung ano. Malay mo. Oo. Sa kanila, Medyo pino. buwagag. Buwagag. Dito, pino. Ito, Uncle, oh. Hawakan mo siya. Oo. Talagang sa bigat nila. Spray mo na to. Habang maliit pa lang. Hello! Ayun, maraming po sa inyo. Salamat mga karabiteng sa pagsama po sa amin ngayon sa pamamasyal po namin sa Rainier Rabbitry sa ating pong quarantine facilities ng Jurakill line. Maraming po sa inyo. Salamat sa inyo pong pagsama. And if you are new to my channel, please do subscribe and hit the notification bell in order for you to get notified whenever I upload a newest video. Thank you so much for watching mga karabiteng. I love you all.